Welcome to another episode of the Soshal Network! Kompleto kami ngayon ulit. Sa mga nagsabi na, wow, gumanda na ang reception ni Faye. Sorry, it's the new normal again. Anyway, tagal-tagal na tayong hindi nagre-react. Everyday ma-react tayo. Mag-react sa videos. So, yun ang ating agenda ngayon. Magre-react tayo. Oo. Ang ating re-reactan ngayon. Suits. Oh, no. Ako, English! Dapat nandito si Faye. Mandatory yun. By hook or by crook, dapat nandito si Faye. Anyway, madaming sasabi about Suits. Ngayon, yung reaction natin, limited siya, di ba? Nakapanood ako siguro mga 1-2 episode. Hindi ko alam kung anong season. Nakaka-pressure sila eh. Parang, ba't ganun sila kagaling? Kaya, ayoko na lang manood. Gusto ko siya panoorin. Pero kasi di ba mahuhook ka. So, ito yung mga nakita lang naming scenes sa YouTube. For now, ito muna yung mga na-research ni Vivian. Sana ay may matutunan kayo. Dapat bang may natututunan? Ayan. Requirement. Bago tayo magsimula, magbigay-pugay muna tayo sa bandana ni Faye. Ang araw ng kagitingan. Feng Shui bandana. Feng Shui To ward bandana. off the COVID. This is my way to ward off the COVID. Ang chipanga mo talaga, wala ka talagang budget, Vivian. So how does this usually work? Well, usually the trial starts and there's a judge, and then people say things. You've never done this before, have you? Well, I never drove a car before the first time I drove one, and I'm still here, aren't I? This is your first time? I'm your first? Sinasabi niya na this is his first time, first case niya to appear in a housing court. May ganun ata sila eh. Housing court, eto housing loans, I think. Eviction ata to, hindi ba eviction? Baka lahat yun nasa housing because you get evicted from a house. Don't worry, I promise not to be gentle. Frank, it's nice to see you. Red si ate. Ay, ready siya. Yun ang ibig sabihin niya. Wow. Na natin. Or baka plano niya talaga i-intimidate yung kanyang kalaban. Na-sense niyang first-timer. Oo. If it pleases the court, It pleases the court to decide who speaks and when. I'll sit down. We're talking about $4,000 in withheld rent payments. Yes, Your Honor, but we have receipts for repairs, lost clothing, as well as... $4,000, yes, Your Honor. She was talking to me. Una red, tama si Faye, naka-red siya. Kayong magre-red kung di kayo ready. Kaya nga hindi naka-red si newbie lawyer. Malamang naka-red siya. Tapos first time niya. Pag dininervyos ka kasi, parang atat na atat ka, parang over-prepared ka. So may tendency ka talagang, masyado magbibo. Nangyari yan sa akin, nagsalita na ako, tapos kung ano sinabi ko. Yung pala hindi pa ako nag-o-offer ng witness. Hindi pa ako nag-o-offer ng witness, nagtatanong na ako ng first question ko. Wala pa yung witness mo sa stand. O, nandun na. Buti naman nandun na. Kasi baka naman wala pa. Pagka-oath niya, Mr. Witness, sabi nung hindi pa nag-o-oath. Ay, oo nga pala, mag-o-oath pa. Ay, mag-ano pa pala, mag-offer pa pala ako. Kasi sa court, before ka mag-direct testimony, dapat sasabihin mo yung purposes, bakit mo siya pinapag-testify. So, yun yung sinasabi ni Camille na bakit may offer. Mauuna siya, pero minsan nga parang atat na atat ka na, nakakalimutan mo na yung procedure. Dapat kasi hintayin mo si judge magsalita. Hindi ka e-eps doon na parang magsalita, ganyan. Hindi minsan, madalas, pag ninenervyos ka nga, hindi mo na maaalala yun. At saka hindi mo siya matututunan naman sa law school eh, theoretically. Theory puro law. Oo, sa evidence, sasabihin sa inyo na gano'n. Pero unless mayroon kayo yung mga moot court. Moot court is parang practice, parang, kumbaga sa mock-up. Mock-up. Hindi, parang sa... Actually, maganda rin yung kung papayagan kayo or may pagkakataon kayo, maganda rin kasi manood court hearing. Wag sa TV, wag yung mga ganito kung gusto niyo yung malaman yung... Yung totoo, yung actual. Kasi yung mga ganito, hindi masyado nangyayari sa buhay. Housing Department certified the presence of bed bugs. Yes, Your Honor. Abatement. Oh my God. Let's give you
Surot? Bedbugs ba? Oo, may surot daw. Ibig sabihin, hindi siya nagbabayad ng upa kasi yung inuupahan niya may mga surot. Nung pinatatanggal niya yung surot, mas malaki pa yung nagastos niya kaysa dun sa upang dapat ibabayad niya. Sinabi yon in English? Alam mo kasi, nagtatranslate talaga ako. Kasi marami sa amin yung hindi nakakaintindi ng English. Ako na yung pinakamahusay. Court translator. Ako yung pinakamahusay sa amin. Your Honor, this is an eviction hearing. The pertinent question is not habitability, but whether or not rent has been paid. Actually, city code states that rent may be withheld if the warranty of habitability is breached. In that case, we request to see the checks Mr. Ross's client has placed in escrow. The Checks in escrow, pending the outcome of a rent abatement hearing. that's not in the code. It is the accepted practice. And therefore binding in this courtroom. May sinabi siya about wala sa code and in practice. Meron kasing tinatawag na parang judicial knowledge. Even if wala sa code, pero parang given na siya. Wala sa laws, pero given na siya, it's being recognized. So, yun. Yun, ano yung masasabi nyo about doon sa ginawa ni Judge? Talaga nangyayari yan, di ba? Parang, okay, wala akong time. Next. Oo, Diba? Hindi ka na makahirit. Huwag mo na ipilit, di ba? Actually, may time na ganyan. Kunwari, parang may gusto ko pang ihirit, pero dahil parang tinaboy ka na ni Judge, ang gagawin mo na lang dyan, file ka na lang ng written manifestation para lang maipasok mo yung gusto mo sabihin. Pag ipilit mo pa, baka palayasin ka ng Judge. Pag hindi ka sumunod, kasi pwede ka makontempt Oo rin. Kung madami nanonood sa court, mapapahiya ka rin. Hindi totoo yung ganyan sa Pilipinas, yung ang daming space, yung may social distancing sa court. Yung dati, pre-COVID, imposibleng mangyari yan. Karamihan ng korte, pag umupo ka dun sa bangko, di ba? Oo, bangko siya. Bangko, tumatama na yung tuhod mo dun sa bangko sa harapan mo. Walang social distancing. Pero syempre ngayon, iba na. Maswerte pa kung nakaupo ka sa bangko. Dahil madalas, Oo. nakatayo ka na lang dun sa gilid-gilid. Yung andito na yung pader, tapos andito na yung mukha mo. Tapos may hawak kang files. Yung files, yung sandalan. Paano yung pang-ilan ka pang tatawagin, di ba? Oo. Sa OLA natin, sa Office of Legal Aid sa UP, sa Malabon pa yun yung kalaban, lawyer na sobrang senior. Kasi yun na niya ako, syempre hindi ka pa naka-business attire noon kasi law school Kasi sabi niya dun sa judge, Judge, this intern is saying, are you saying intern? Yun talagang parati niya inuulit, intern. Kasi parang call pa nga lang yun roll call pa lang yun, tapos tinatanong kung ready ba kami, parang ganyan. Hindi pa talaga siya yung actual trial, parang tatanong lang kung are your clients here, so are you saying that this intern will appear? Yung may mga ganon. Nag-ready talaga ako. Buti na lang, hindi kami natawag next. Sayang, prepared pa naman ako nung baka natalo ko pa siya. Pero totoo yan, lalo na sa mga baguhan lawyer, yung mga thunders na abogado, may tendency talaga mambula. Strategy din yan Mararatel yung bata. Sa totoo lang, pati yung matanda, natatakot yan kasi madami tong alam. Mas madami tong alam na bagong mga cases, mga bagong laws. Intimidate natin, tingnan natin, daanin natin sa experience. Kayo din mga thunders, yung mga kaedad natin, huwag ka rin magpapabulas dyan sa mga bata. Magaling lang yan sa theoretical. Pero sa ano lang naman yan, sa court. Pero pag sa labas naman, wala naman dapat personalan nyo. Ano mga first, ganyan, may experience kayo nung Hindi, yung kanina nga, nakwento ko, yung tanong-tanong na ako pagkatapos pala. Mayroon pa pala akong offer, nakalimutan ko. At saka nangyari na rin sa akin yung matanda, binubulas talaga ako. Binubuli ka, yung parang pero, ang maganda lang doon, may mga judges na pag feeling nila binubuli ka, tutulungan ka niya. Ikaw, Faye? Naswertehan ako na mabait talaga yung judge. Nung alam niyo, nagfa-fumble ako dun sa direct ko. Sa second mo, ka na? Sobrang confident mo na? Hindi na ako bumalik. Hindi ka na appear. Okay. trial. Na-realize kasi in-house counsel ako agad Baga, iniikot kami. So parang sabi ko lang, sir, hindi po ako meant dito. Kanya-kanyang linya rin naman. So yun, kung gusto mo mag-trial lawyer, normal yun na pagbago ka, hindi mo pa
alam yung practice eh. Okay lang yun, tinan mo, kahit sa States, ganun eh. Alam mo naman, totoo yung pinanood natin. Tinan mo, kahit doon, basta naka-red, prepared. Isipin mo yun, sila ang galing na nila mag-English, di ba? Tayo, bukod dun sa pagpe-prepare natin nung sasabihin natin, translate mo pa. Oo. Is or are ang gagamitin mo, or has or have. Isipin mo kung tama ang subject-verb agreement mo. Totoo. Nagkaka-moment kayong ganyan. Alin, yung para may bumulong sa'yo? Tapos parang, yung nagzo-zone out ka, yung parang, Ay, madalas! hindi, sa court hearing. Hindi, oo. Sa real life, oo. Yung parang ang busy-busy mo na sa hearing. Yung parang inisip mo, dapat prepared na prepared ka. Pero parang ganyan, yung parang wala ka na naririnig. Oo. At saka lalo na pag yung nag-over-prepare ka nung gabi, therefore bangag ka kinabukasan. Kaka-prepare mo, ayan tuloy nangyari sa'yo, tulalay ka na lang. May kumakausap sa'yo, yung naririnig mo lang, Mamiya mo na ako usapin. So many lives were ruined that night. Your daughters, her boyfriends, yours. Is there a question? Someone had to pay for that, didn't they? Yeah, they sure as hell did. Is that why you paid for Maria Gomez to go to rehab, to keep her from testifying at Mr. Bailey's trial? What? Objection, Your Honor. She's putting the victim on trial. My client is the victim here. I never even heard of that woman until yesterday. Your Honor, the defense would like to admit into evidence the admissions form for Allison Dobson into the Pathways Rehabilitation Center from 12 years ago. Who is that? She was Maria Gomez's roommate, and I'm going to put her on the stand. And she's going to say that Maria told her that she felt terrible about abandoning her friend. Objection, hearsay. No, she won't. Overruled. And she's going to testify that you paid for Maria to be there. I had nothing to do with anything. That's not what she's going to say. Objection, badgering. How could you know? Because Maria Gomez didn't have a roommate. What did you just say? Yes, I paid for her. Mr. Forrest. He did it! Your Honor, the defense asks that Mr. Bailey be exonerated and his sentence be commuted immediately. Ang galing niya, di ba? Una sa lahat, prepared siya, tapos ang ganda niya pumasok. Kung prepared ka, hindi ka ganyang kaganda pumasok. Oo. Pangalawa, ito kasi makikita natin sa kanya may composure siya eh. Ikaw, paano yung mukha mo pag nakuha mo yung sagot na gusto mo? Kasi iba-iba yung expression niya. Siya, may composure siya, poker face siya, ganyan siya. I get this every day. Look. Ikaw, paano yung ganun look mo? Ano yun? Joke lang! Tanga naman yun. Yan, mas naisip ko maging mukha mo yan, parang buti nga. Oo. Alam mo na isang beses, nag-pre-trial ako. Di ba pag pre-trial, meron kayong mga stipulation of fact. Tapos in-admit. Pero yung pagkaka-praise ko kasi doon, fairness, medyo mapanlin lang talaga. Kaya masama yung tingin sa mga abogado eh. Joke lang. Yung una kong stipulation na sinabi, hindi niya na-process, nag-inadmit na lang niya. Ganun. Ano yung tsura mo? Ano ang kinikilig look? Yun. Yung kinilig ka, nag-work! Hindi yung parang baliwala lang. Parang hindi ko contain eh. After tuloy nun, nag-deny na siya ng lahat ng sinabi. I can't thank you enough. You don't have to thank me, Leonard. You just have to walk out that door. Ang galing niya, no? Ang galing na artista nun. Parang gusto ko na nga tuloy kung simulan niyang suits na yan. Tsaka ang ganda lahat ng suot niya. Sorry, yun talaga yung concern. Mas prepared pa siya sa kaso, mantakin mo yun. Basta never siya nag-repeat ng kahit anong outfit. Bakit hindi siya nakasuit? Ano may suot niya? Clothes. Dress. Dress. Ang ganda ng clothes. Like, ito, clothes. Pag pag mumurahin, cloth lang yan. Pag mamahalin, clothes. Clothes. You're thinking what I think you're thinking. Don't. I'm thinking I'd like to rip your face off. You get Maria to point the finger at me, I will point it straight at Ava. Steven, Jessica doesn't respond well to threats. Isa lang talaga yung mukha niya, parang she doesn't something threats. She doesn't respond well to threats. Kung ikaw yun kami, aba putek te, hinahamon mo ako.
sinabi mo? Ano sinabi mo? Rumble na, rumble. Ayusin mo yung pananalita mo. Hindi ko gusto yung tabas ng dila mo, ah. I have no questions for Colonel Mariga, Your Honor, but I'd like to call a rebuttal witness. Harvey, come on. You know what he's going to say. I don't care what he's going to say. He's talking to the jury. I'm talking to Cameron Dennis. The defense calls Stephen Huntley to the stand. Mr. Huntley, did you work at the law firm headed by Edward Darby last year? Yes. Did Mr. Darby ask you to solve any problems for Hessington Oil regarding their pipeline and the EIR? BIR? Ewan ko, BIR yung sinabi eh. States ba talaga? Ano naman mga Pilipino lang to, Tisoy lang. Oo nga. Pogisan niya, nakatira. Subdivision to kasi ang gagaling mag-English eh. Alayala na ba? Sa loob ng gated community. Oo. Kasi sa Bacoor, sure ako walang ganyan. Is it true that you went to school with him at the University of Cape Town? I decline to answer. Well, let me refresh your memory. You were teammates on a championship rugby team. Objection. Counsel is testifying. The witness is hostile, Your Honor. Hostile? They work at the same law firm. He was fired yesterday. Gentlemen, approach. Pag ganyan, Faye, dito wala, di ba? Yung pinapalapit, sinasabi pumunta sa chambers. Naku-witness na ako ng pinalapit. Pag yung bawa sa may ipapakita na document or something, oh my gosh, baka hindi sila talaga lumalapit pala. Sa liit ng courtroom, pag in-extend mo yung kamay mong ganyan, mahawakan mo na yung pad. Yung likod ni Judge, mahawakan. So, hindi talaga siya yung dito na parang lapit nga kayo, ganyan. Hindi, di ba? Kasi pag tinawag na yung kaso mo, lalapit ka naman na talaga sa harapan. Kung walang nakaupo sa harapan. Nakaupo sa harapan. Pero hindi, tatayo ka lang. Kung wala, nandun ka lang sa aisle, sa gitna ka mag-present. Kung walang space. Pero nangyari yan sa inyo. Yung sa start kasi sinabi yung sa dami nila doon, yung babae pa yung nilapitan, yung trineten, di ba? I'm sure may mga nagtatanong dyan, meron ba kayong na-feel na ikaw yung binubuli kasi ikaw yung babae? Kanina intern, kanina dahil bata. Kasi ako pag pupunta, teams kami, so may kasama akong boy din. Hindi, wala naman experience pang ganun. Buti naman. Baka naman yung mukha mo kasi nakaganyan ka na. May mga subtle panama. Tatawagin kang iha, ng whatever. I mean, in a parang condescending, ganyan. Bata, tapos babae ka. Parang, iha, no. Parang papaintindi sa'yo na we're just trying to be polite to you because you're a girl. Parang ganun. Hindi because you're a lawyer. Naka-enkwentro ko naman, medyo thunders na abogado, na lalaki, na tawag sa akin pangga. Pangga! Oo! Di ba ibig sabihin ng love? Love! Di ba nalagyan nyo ng tubig? Yung pag nasa basin? Gana, ganon. Okay. Siguro akala niya, makukuha niya ang aking amor sa pagpangga-pang, tumigil ka dyan. Pangga, heller! Andiyan ka dyan, tanda ka pa sa tatay ko. Mr. Huntley, did you meet with your old friend Emmanuel Mariga and direct him to kill the opponent of Hessington Oil's pipeline without Ava Hessington's knowledge? I decline to answer. I have no further questions. Mr. Dennis, do you have any questions? Mr. Dennis? Mr. Huntley, until you were let go, you worked at the same firm as Mr. Spector, correct? Yes. And his job today is to give this jury cause to doubt that his client is a murderer? Yes. In your experience, is pointing the finger at someone else a good strategy? It can be an excellent strategy. And why do you think that Mr. Spector is pointing the finger at you? Well, maybe it has something to do with the fact that a few weeks ago, Miss Hessington approached me and asked me to bribe witnesses who were about to testify against her, and I refused. And if you think I'm lying under oath, then please ask Mr. Spector. He knows that's the truth. And a woman who bribes witnesses against her is not innocent. Objection. Withdrawn. One last thing. Did the defendant ask you to arrange a meeting with Colonel Mariga where she would pay him millions of dollars in exchange for killing opponents of her pipeline? I decline to answer. Can't blame a guy for trying. No further questions. Please explain the right against self-incrimination, Professor Buhain Reyes. Ba't ako nahirapan na nga ako mag-process ng English kanina? Sige, si Attorney Faye na lang.
Kondesdisagon. Not to say anything that could possibly, that can send you to jail or make you liable for whatever crime. So the right against self-incrimination, according to Article 3, Section 17 of the 1987 Philippine Constitution, is accorded to every person who gives evidence, whether voluntary. Hindi pala yan. What? Ito pala yun. The right is not to be compelled to be a witness against himself. In other words, may right siya, wag ipahamak ang sarili niya. Dito, nagde-decline siya mag-answer. Hindi siya pwedeng mapilit sumagot ng tanong na ang sagot maaaring ikapahamak niya. Dahil ngayon ang sinasite na excuse, pag hindi mo kasi sinagot ng, kunwari ikaw ba ang pumatay, pwede mo naman sabihin na no, di ba? Kung hindi ikaw. Pero ang sagot mo, I decline to answer. So ano isipin mo kung jury ka? Medyo nagtatanim ka na ngayon ng Bakit ayaw sumagot? Nakakatawa siguro yun pag tayo yung jury, no? Gusto ko ma-experience yan. Siguro siya yung guilty kasi alam mo kanino nagsasayta siya, parang ganyan siya. Oo. At nakita ko, hawak yung papel tapos nanginginig. Gusto mo sa talaga. Sabi ng kapitbahay ko, talagang babaero yan dati pa. Nung bata pa lang. Alam mo yung anak yung pamangkin ni yung taga-kabilang bahay. Pinapadala ng mga picture na malalaswa. Nakita mo yung picture? Hindi. Kanito nga lang ng pamangkin eh. Uy, mag-uwi ba naman yun kung hindi totoo? Mga ganyan tayo eh. Chismis Nation. Hindi obra. Kasama kami doon. Kasama kami. Saka sa kanila, di ba parang may proseso na parang binivet yung kung para may biases, ganyan. Dito sa atin, wala nang magka-qualify. So yun nga, yung strategy niya maganda. Kasi parang pag sinabi mong, I cannot answer diba? Parang may doubt na sa mind mo. In fairness sa mga diba sa mga Senate hearing, pag ganyan din ang mga sagot, nag-iisip ng mga tao, ayaw sumagot. Kasi publicized. Huwag kayong ganyan kasi minsan, meron talagang rason ba't ayaw sumagot. May lawyer-client privilege, diba? Oo. Hindi niya rin pwedeng ipahamak yung client niya kahit hindi na. Hindi niya pwede i-reveal kung ano yung mga napag-usapan nila kahit na past client yun. Kanyari, nag-away tayo, ganyan. Testify kayo sa court against me. Depende kung may pera involved. Ayop ka. Thank you. Mabuti na malinaw, mabuti nang na-publicize na para hindi na ako nag-expect that loyalty is something that I can hold on to. Kung merong lawyer-client privilege, meron din tayong magkukumare privilege. True. Kailangan talaga yun kasi otherwise mapapahamak tayo sa mga asawa natin. Pero yung mga laglagan namin dito, wala pa yun. Wala pa yun. Ano lang yun, katiting joke. Gusto niya, ilabas natin. Yung lalo na yung kay Miss Provinciated. Hindi ka na, next clip na tayo. Magkano? Pera talaga! Si Richie nagbayad sa akin. Gentlemen of the jury, every court case in history has come down to one thing: proof. And the facts of this case are Faye Richardson fired my client without proof, and now she is making the outrageous claim that she didn't have to show cause. even though she didn't need a reason to fire Miss Wheeler, she had one because, as anyone who's ever worked with her knows, she's a nightmare. But not liking someone is not reason enough to steal their livelihood. And my client is not only loyal and fierce, but she is a brilliant attorney. And they can say she's a saint all they want, but Faye Richardson Deemed my client guilty and passed sentence without proof of anything. And so, ladies and gentlemen, it is your job to keep them from getting away with it. Counselor, are you ready to call your first witness? We are, Your Honor. First witness! Ganon. My client. Pag sinabing call first witness, andun lang yun sa tabi niya. So, umpisa may opening statement sila, no? Dito kasi walang ganyan eh. May opening, pag nagsa-start, doon, meron silang parang monologue. Pero siguro, pag si Camille yun, kung may opening statement dito, magiging expertise ni Camille. Try mo, bilis. Opening statement for the prosecution. Your Honor, the accused will argue during the trial that the eyewitness testimony that he openly attacked and killed the victim in a public place is incredible. But no, that is not incredible. That is correct.
incredible because you will see that the eyewitness will testify in a straightforward, candid, and consistent manner that deserves credence. I think baka palayasin ako ng judge ng Dior. But kung may jury system tayo dito, maaaring ka manalo. Kasi it's all about performance. May trophy pa eh. Ang masama nun, umarte-arte ka ng ganun, tapos natalo ka pa. 뭐냐? 변호사 되고 싶은 거 아니야? Ayan. 지금부터 너라는 의뢰인을 변호해보라고. Yun o! Grabe, mangangarap rin na. agad. Ikaw naman, no? 그러니까 증거 없이 단순한 심증만으로 체포하면 자칫 위법한 체포가 될 수 있습니다. 신고. 신고라는 게 무고한 모함일 수도 있습니다. 타인이 형사처분 또는 징계처분을 받게 할 목적으로 공무소 또는 공무원에게 허위의 사실을 신고함으로써 성립하는 범죄, 즉 형법 156조 무고죄에 해당되어 10년 이하의 징역, 1,500만 원 이하의 벌금형에 처해질 수 있습니다. 그게 아니 아무리 변호사님이라도 지금 공무 집행 중입니다. 나도 내 규정한 업무 시간을 할애해서 지금 경찰 업무에 적극 협조하는 중입니다. 네? 형사는 의심이 가는 사람을 불신 검문할 권리가 있습니다. 불응 시에는 서로 가서 신분을 확인시킬 수도 있습니다. 임의동행? 뭐 그럴 수도 있네요. 변호인, 할 말 없어? Hindi ko na-gets yung context at all. Nag-a-apply siya dun sa law firm as associate. So yun, sinasabi niya, defend mo ko. Ang point dun, sobra niyang talino ata. Memorize niya yung penalty. Nung nag-apply ako, may exam. Pinagawa ka ng pleading. Tapos yung interview, hindi nagtatanong ng legal questions. Sa Sa first job nyo ba? Ako wala. Legal yung mga tanong? Hindi. Medyo interesting yung suits na kay drama. Meron kayong link dyan, pasend doon link. Sa US may suits. Sa Korean may suits. Sa Pilipinas hindi siya suits, barong. So ang title, barong? Kasi bihira nagsusuit dito. Hindi pwede barong dito. Kasi maraming connotation ng barong dito. Mamaya ito gusto. Barong pampatay. Bakit? Suit din naman pampatay yun ah. Wrong, yung hindi nagugusot. Yun ang title ng teleserye, Gusot na Yaman. Sorry pero parang pag suits, parang ang bango-bango nung magsusuot. Pag barong, parang hindi mabango. Ay, pogi kaya nakabarong. Gumagwapo kaya yan nakabarong. Madami lang nagbabarong. Ang init-init, magsuot ka lahat ba ng korte na aircon? Ito ay kwento ng mga abogadong nagtatanggol ng mga karapatan ng Pilipino, barong. Ano kaya susunod na kabanata? Sa teleserye, pinamantang barong. Nakapuro na pong narrator yung series. Siyempre, siya na nga natatapos ng itong episode na to. Kung meron pa kayo ibang suits sa episodes na gusto nyong ipareact sa amin, i-comment nyo lang dito sa comment section. Mag-like at subscribe kayo sa aming YouTube channel. Kasi goal talaga namin na umabot ng 100,000. Para magkaroon kami ng button-button. Kung ano man yun, gusto namin. Bilang inggitero kami. Bigyan kita ng button. Basta gusto namin noon. Kaya ipangalandakan nyo rin sa mga friends nyo yung aming YouTube channel, ha? Okay? Sa susunod ulit na episode, comment kayo dyan, pero puro positive lang! Bye-bye!